Giprank na mo rin si Paeng karon maisahanin na mo. Guys, tanaw sa utak. Mana? Ha? Ya. Guys, Ang lawas ni Rapakoy. guys, tumbling ko guys. Kada video gina to purobog yawa. Isa sa mag Ikare na. Walay hanaw si Rapakoy guys. Ang isa. Buang. Ano? Sulit ba ya tama guys? What alarm? Ano ma? Ayaw, ay ko yan ha? Paman 3 ha? Ano? Lasa? 1, 2, 3. Ayaw, pipit. Okay, kayo. Guys, tumatan lang guys. Hey pobre lang ang musikero ning lumadang upungan ng plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba?